Hello, hello mga person! Nandito na naman si Mami Nika nyo. So, for today's video, for today's ganap. Ang mga kaganapan ngayon ay nung undas pa nga. At ayan niya, sa mga oras na yan ay nakabili na kami ng bulaklak dahil pupunta nga kami sa puntod ng mga relatives ng Daddy Gerson nyo. Dito na kami nagtagpo sa may McDonald's Mayapan ng mga kasama naming taga-Tagaytay. Umihi na nga muna sila dahil LCR sila dahil medyo nga malayo pa yung biniyahin nila dahil galing pa nga silang Tagaytay. Kada undas nga, taon-taon ay ganito ang senaryo namin. Magkakasama kaming napunta sa puntod ng mama ng Daddy Gerson nyo. Ng mga kamag-anak niya na yumaon na. Kaya naman palagi kami nagtitipon-tipon doon na parang reunion na rin. Pagkatapos nga namin mag-park sa SM ay naglakad lang kami hanggang simenteryo. Medyo malayo nga yung nilakad namin pero okay lang dahil marami naman kami, hindi namin masyadong ramdam yung pagod. Sa SM na nga kami nagpa-park para mas safe ang mga sasakyan dahil medyo crowded na rin talaga dito sa may papuntang simenteryo. Mas madali nga kung maglalakad na lang kami papunta dito. At eto na nga kami mga person, mabilis lang kaming nakarating. Kami nga ang kauna-unahang dumating dito. Pagkadating nga namin dito ay nagtirik na agad ng kandila sila Ate Chelsea nyo. Nag-i-stay kami dito hanggang sa maubos namin yung mga kandilang itinitirik namin. At maya-maya lang ay nagkagutuman na nga at nagyayaan kami maglakad-lakad dahil maraming yung kainan doon sa may bandang labas. Hindi na nga namin naisipang magbaon ng mga pagkain. Sa susunod nga ay magbabaon kami dahil nakakagutom talaga. Last time naman ay nagbabaon kami, ngayon nakalimutan na talaga namin. At heto na nga may kasama pa kaming Xiao. At ayan nga, nakabili na nga rin sila ng mga gusto nilang inumin at pagkain. Ito naman si Baby Baste ay nagpabili ng McQueen Best niyang balloon. Maya-maya lang pagkatapos naming mag-foods, ang sabi ko ay bumalik na nga kami dito sa may puntod dahil nangangalay na nga ako kakalakad. Napakarami din talagang bilihin doon, parang gusto naming bilhan lahat ng stall. At eto na nga mga person, pagkatapos namin doon magtirik ng kandila sa may puntod ay nagyayaan na nga rin kaming umuwi. Request na nga ako mag-tricycle papuntang SM dahil ang sakit na talaga ng balakang ko at ang binti ko kakalakad. Hindi na nga rin kasi talaga ako pwedeng masyadong matagtag, kaya mas mabuti na rin yung safe. Ito na nga, nakuha na namin yung sasakyan namin at dumiretso na nga kami dito sa Tagaytay City at dito na kami nagtipon-tipon. Pagdating nga naman dito ay nagluto agad sila ng sopas at ayan na nga nagkain na at inabot na naman kami ng mga gutom. Hindi na nga ako kumain ng sopas dahil last time nga ay sobrang kinabag talaga ako. Masyado talaga ako kinakabag kapag napaparami ako ng kain ng sopas. Sko, napakasarap pa naman ang sopas na ito. Nagtanaw-tanaw na nga lang muna ako dito sa napakagandang view. Ang sarap talaga dito sa Tagaytay, nakaka-relax, nakaka-refresh talaga. Nakakawala ng pagod pag pinagmamasdan ko yung magagandang tanawin at nalalanghap ko ang fresh air. Maya-maya lang ay naglalambing na nga na naman tong si Sansa. Alam nyo ba mga person, parati ko tong kasama, hindi ko lang siya madalas talagang na-video. Kaya lang hindi ko siya sinama sa may simenteryo dahil hindi naman ata siya pwede doon. Kaya bago kami pumunta dito sa may Tagaytay City ay sinundo na muna namin siya sa pinag-iwanan ko sa kanya sa Laguna. Iniwanan ko siya sa Laguna doon kina Mama. Kaya naman tinan nyo, miss na miss niya ako at dikita naman ang dikit sa akin. Akala mo ang tagal-tagal kong nawala. Maya-maya lang ay naghanda na rin kami ng pambudol fight para magsalo-salo kami. At eto na nga, nagpre-prepare na kami. Nag-inihaw sila ng liyempo, inihaw na tilapia at niritong talong na may alamang. Iihawin nga rin dapat yung talong, kaya lang naubusan na talaga ng uling kaya ipinirito na lamang. Sobrang nagugutom na rin talaga kami at nasasabik ng magsimulang magbudol fight. Ang sarap naman talagang magbudol fight dahil nakakagana talaga pag marami kang kasalo. At tinan nyo mga person, ang sasarap nga ng pagkain, kain tayo. Ibinukod na nga namin ang plato itong dalawang chikiting para silang dalawa ang magbudol fight. Ayan, kumain na nga sila. Maya-maya lang ay nandito na nga kami at nakapag-ready na kami ng aming hain. At ayan na, magsiselfie na muna ang mga person bago kumain. At syempre, nag-pray na rin kami. Baka naman i-bash nyo kami. Inuna namin yung selfie bago mag-pray. At eto na nga, thank you Lord sa blessing at sa salo-salo. At eto na, let's fight, let's brutal fight together. Etong mga dalaginding nga ay may sarili silang lamesa dahil hindi na nga kami nagkasya doon. Tingnan nyo naman, side na rin, mabilis lang kaming nakatapos. Tingnan nyo naman, budol fight is real. Walang may iwang ebidensya, puro tinik na lang. Mabuti na lang natirhan namin yung mga alagang aso namin. Grabe, parang binagyo, ang bilis ng pangyayari. Hanggang dito na lang muna ang for today's video. See you on my next vlog!